So, eto na mga kabayan. Husgahan na natin ang ating chicharon. Sarap. Siyempre, dapat may sukang masarap. Ayan. Lutong. Sobrang lutong, grabe. Dadaigin ko ata si Lapis. Sarap. Hello mga kabayan! Kamusta na kayong muli? Welcome back again to my channel. Nandito na naman akong muli para mag-share sa inyo ng paggawa ng pork skin chicharon. So, sana samahan nyo ako. Gumawa tayo ng pork skin chicharon at pwede nyo rin itong gawing negosyo. And of course, huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel, lalo na kung bago pa kayo dito. At pakipindot na rin ang bell button para every time na meron akong vlogs, ay updated kayo. Maraming salamat. Tara na, gawa na tayo. So, itong pork skin natin, pwedeng hugasan nyo siya kung sa tingin nyo madumi yung nabili nyo. Since dito naman kasi sa Italy, yung pork skin nila malinis na. Kumbaga, nalinis na nila. Wala na rin mga balahibo. So, pwedeng hiwain nyo na lang muna siya ng tamang size lang. Mga ganyan. Square, square. Ayan. Tapos, magpakulo na kayo ng tubig habang hinihiwa nyo siya. And then, once na nahiwa nyo na lahat ng inyong pork skin. Sorry, medyo ang kutsilyo namin dito ay mapupurol na. Hindi pa nakakapaghasa. Ayan. After nyong linisin, hiwain, pwede nyo nang pakuluan ng 30 minutes. And then yung tubig na pagpapakuluan nyo, lagyan nyo na rin siya ng asin para at least kahit papano meron ng konting lasa yung ating pork skin. After nyo hugasan ng balat ng baboy, pwede nyo na itong ilagay sa kaserola na may tubig. So, ilagay na natin siya sa kaserola. At lagyan na natin ng asin. Hintayin lang natin siyang kumulo ng hanggang 30 minutes o hanggang makita nyo na malambot na ang inyong balat ng baboy. A few moments later. Pwede nang hiwain ang ating baboy since malambot na siya. Kung mahaba, hiwain sa gitna. Once na maibilad nyo na yan, and after 3 days ng pagbibilad, ninipis at mag-iiba pa ang texture niyan. So, kailangan lang natin hiwain lahat bago natin ibilad. Pwede na natin siyang i-transfer sa isang lalagyan para maibilad na natin siya. So, transfer nyo lang dyan, lagay nyo. Ayan, wala na. And then, ang gagawin natin is paghihiwa-hiwalayin natin siya.
Pwede nyo ring budbudan ng asin kung gusto nyo, or ng paminta. Then, pwede ring hindi. Depende sa inyo. Ayan, meron pang isang natirang hindi ko nahiwa. Ayan. And then, after nyong mailagay or maitransfer sa lagayan, pwede nyo nang ibilad sa arawan ng 3 araw. So, nasa labas na siya. Nilagay ko na siya dyan. And mas maganda kung maaarawan din siya. And after 3 days, iba na yung texture niya. And ready na siya for frying. After 3 days, eto na yung texture niya. So, tumigas na nga siya. Yan, ready na siya to fry. Pwede nyong lagyan ng paminta kasi yung akin nilagyan ko ng paminta. So, ayan, makikita nyo matigas na. Hindi mo na siya mababali. Ready for frying na to. Sa isang kaserola, maglagay tayo ng mantika at painitin natin ito. So, itong mantika ko, kanina ko pa yan nakasalang. So, mainit na yan. And then, after nyan, kapag mainit na yung inyong mantika, pwede na kayong mag-prito ng inyong pinatuyong balat ng baboy. So, ito na, yung balat ng baboy natin. Tingnan nyo naman yung texture niya, no? Nagmamantika na. Ayan. So, pwede na tong i-fry. O, diba? Chicharon na siya. Kung mga kabayan, napakasarap nito, lalo na kung may masarap kayong suka. Yan. Pwede ng pampulutan. Pwede na rin pang sahog.